At ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon ang lahat, sinimulan namin ang bagay na ito kasama kayo. At tatapusin din namin ang gabi ito para sa inyo. Kami nagpupuri at nagpapasalamat sa katagumpay ng paglaraos ng unang palarong ito sa bayan ng Santiago. Patuloy mong gabayan ang lahat sa pag-uwi, paghilumin ng mga natamong sakit at sa paglalakbay. May mga bagay man, Panginoon, na hindi maiwasan, mga katupag kato, hinihingi namin ito ng kapatawaran. Muli, Panginoon, kami papasalamat sa mga aral, karanasan at pagkaibigan na nabuo sa ngalan ng larong ito. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo, Amen. Amen. Thank you so much, Sir Den. Muli po ang aming pasasalamat. Alam ko yung mga iba sa atin, lalong-lalo na yung mga riders, yung mga participants natin ay wala na sa uwisyo kumbaga. Kasi I know na pagod na tayo at mas gusto sana natin na mahiga na lamang. Dahil dyan, kami po ay nagpapasalamat at sinasamahan niyo pa rin kami dito sa ating closing at awarding program. Yun. So, parang ito na yung pinaka-opening natin. Nagsalita na rin naman na ako. Tatawagin mo rin lang din ako. Magsasalita na ako, Sir Jay. Una po sa lahat, syempre, so nag-prayer po tayo. So, nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasi yung golden rule na sinasabi natin kagabi is nangyari. Tama po ba? Yes, so napakasaya po natin at nangyari po yun. At alam ko na nasa isip at nasa puso ng bawat rider ang golden rule. Kaya naman is masasabi natin na zero casualties. Pag sinabi natin casualties is walang namatay. Though may mga aksidente, syempre hindi natin maiiwasan talaga yan. Meron at meron. Pero sana mas maganda kung wala. Pero andyan na yan. But then, very minimal. At naagapan natin at nabigyan natin ng kaukulang aksyon regarding sa nangyari na yon. So maraming salamat sa Panginoon sa paggabay niya sa bawat isa po sa inyo. At syempre, papasalamat din tayo minuto-minuto, oras-oras mula kahapon. Nagpapasalamat tayo sa ating mga sponsors kasi kung wala yung ating mga sponsors ay hindi rin magiging successful ang ating event na ito. At mamaya, as promise, lagi namin pinapromise sa inyo na ibibigay natin kung ano yung sorpresa nila sa inyo mga minamahal naming participants. At syempre, sa mga sumuporta ng mga tao, mga personalidad, syempre, andito kasama natin, may guest tayo, hindi na iba sa atin, iniidolo ng lahat. Syempre, gusto nating i-acknowledge minsan pa si Ma'am Daniela. Good evening po, Ma'am. Ayan, maraming salamat po at welcome po muli sa Santiago City. Ayun, so hindi na natin patatagalin pa. Yes, so para naman magkaroon tayo ng energy. So siguro start natin sa isang raffle. Okay. Alright, Kasi po, ready ka alam na ba? namin, medyo naiinip yung iba. Opo, darating po tayo dun sa hinihintay nating awarding of certificate. Pero, sabi nga po namin, worth 10,000 po na raffles ang ipapamigay namin. At para sa inyo po yun lahat na nandito ngayon. So, yung mga wala po dito ngayon, wala po tayong magagawa. Kasi gaya ng sinabi natin kagabi, yung raffle, kung wala ka ngayon dito, so sad to say, hindi mo po makukuha yung premyo. Kaya napakaswerte po natin lahat ngayon na nandito kasi yung sa mga raffles natin, possible, mabigyan sana lahat. And again, inuulit ko po, yung lahat po ng nakatanggap ng Infinity Motozone sticker, ay entitled po kayo ng 5% up to 10% discount pag mag-avail po kayo ng product ng Infinity Motozone Isabela. Ayan. Number, Sir Romel, number 209. We have Ma'am Josephine Cabigas. Okay, gaya po ng usapan, forfeited po pag wala po yung tinawag na tao. Hilingin natin si Ma'am Daniela na bumunot ng isang lucky winner. Rider number 142. Rider number 142. Sino po kaya yan? Thank you, Ma'am. Sir Theodore Tapiador.
Sir Girudon, andito po ba? Meron tayo ng another one. Rider number 182. 182. Edwin Rosqueta. Sir Edwin Rosqueta. Isa pa ulit. Last, kung wala pa rin, itutuloy natin mamaya. Rider number 245. 245. Rider number 245. Sir Herbert Ongkiatko. Parang meron nata to. Sir Herbert Ongkiatko. Good evening, everyone. Thank you so much for having me here. And of course, congratulations to everyone na nakatapos. Kahit sa mga hindi nakatapos, kasi part ng endurance yun, ano, sometimes we finish, sometimes we don't finish. Parang ganun, di ba? But anyway, Isabella and Quirino will always be a wonderful start for me kasi actually, ito yung first endurance ko. That was way back 2018 yata. I'm no expert sa endurance, ano? I mean, newbie lang din talaga ako. But then, deck 500 yun eh. Yun. So, doon ako nag-start magkaroon ng mga friends from Quirino and then nasundan ng iba't ibang endurance na galing dito. Kasi as per what I've noticed, sobrang daming rider from here na active sa mga endurances and I know na most of them ay mga mama. Yun. So, mga lodi ko yung yung mga galing dito talaga. Ang gagaling, sobra. So yun, number 1 rule, of course, alam naman natin lahat yan. I'm really thankful na wala tayong casualty ngayon. And ayan, again, thank you so much sa laging mainit na pagtanggap. Sobrang saya ko pag nandito ako. It feels like So yun, thank you so much again sa mainit na pagtanggap kasi sobrang flattered and overwhelmed ko tuwing pupunta ako sa area na to. As in, sobrang friendly ng mga tao. Thank you so much. And of course, yun, sa mga nakapanood ng video ko and nakakasubaybay sa channel ko, my channel on YouTube is Rides with Daniela, ganun din sa Facebook. So yan, I'll try to vlog this one. So, may mga sticker pala ako, pero limited lang din. But anyway, sana magkaroon lahat. Thank you so much! Congratulations! Siyempre, maunang organizers niya, di ba? Hey. At siyempre, bilang pagtanaw ng magandang kalooban, so i-award po natin ngayon ang plaque of appreciation na galing po sa Motorista Rizal Cagueño at siyempre ng Infinity Motorzone. So, siguro, sir, sama po kayo sa amin. Ayun, so, dito na po tayo sa gitna. At lahat ng mga organizers, please. Basahin ko lang po yung content ng plaque. So, Motorista Rizal Cagueño 2020 Endurance Challenge, Plaque of Appreciation. This plaque of appreciation is hereby awarded to Daniela Buco in grateful acknowledgement of her distinguished, invaluable presence during the conduct of the first Motorista Rizal Cagueño 2020 Endurance Challenge held on February 22 to 23, 2020. Given this 23rd day of February in the year of our Lord 2020 at ITC Ground, 4 Lanes, Malvar, Santiago City. Tinatawagan din po natin yung mga kasama ni Sir. So, palakpak naman po dyan. Thank you so much po. Thank you so much. Okay, syempre tuloy-tuloy na po tayo. I-award na natin ang mga top finisher sa bawat category. So ito po yung mga namuna sa kanilang mga category. Ano ba unahin natin, Sir Jay? Siyempre, uunahin natin ang mga top finishers sa 201cc pataas. So, meron po tayong
dumating na tatlong 201 finishers. So, magkakaroon po tayo ng award sa kanila pong tatlo. Top 3. Top 3 for 201 CC and up. Solo. Okay. So third, we have Sir Christopher Escobar. Ayan. Ito po yung mga literal na tinatawag nating babaw. Second, we have Sir Joshua Longatan. Sir Joshua Longatan. Palakpak isang naman palakpak tayo. naman po dyan, mga kapatid. Napakaswerte naman natin. No? Kasama natin si Ma'am Daniela na nag-a-award. And our number 1, Our top finisher for 201cc up solo. category. We are Sir Alfredo Bautista Jr. Yan, in-interview namin si Sir Alfredo kanina, sabi niya, kahit ulitin daw niya, babalik. Makakahabol daw siya sa 18 hours natin. Kaso napagod niya daw siya kanina. Okay, dadako naman po tayo sa top 10 para po sa 200cc below solo category. Siyempre, unahin natin sa top 10. We have Victor Bautista. Sir Victor Bautista, Sir Victor Bautista. our number 10 for solo category. Nandiyan na po ba si Sir Victor? Ayun. For our top number 9, no other than Sir Romeo F. Factor Jr. Nakalimutan natin sabihin, lahat po ng finisher or ng top finisher is makaka-receive ng XS Energy Drink. Galing siyempre sa XS Energy. Ayan, so pasensya po sa 201cc up kanina. Ayan, pakibigay na lang mga marshals sa ating top 3. Pangunahan ni Sir RV. Our top 9, Sir Romeo F. Factor Jr. Andito po ba? Top 9, Sir Romeo F. Factor Jr. Papunta pa lang daw. Punta. So we proceed to top 8. Sir Jonar R. Yarsha. Jonar R. Yarsha. Nandito po ba si Sir Jonar? Ayun, si Sir. Ayan, Sir Jonar Yarsha. Top 7. Jomar Yarsha. Our top 9, top 7, Sir Virgilio Gorospe. Sir Virgilio Gorospe, top 7 solo category. Top 6. We have Sir Justin Viernes. Justin Viernes. Top 6 Wala, solo wala po. category. Okay, pa-inform na lang po. Our top 5. Top 5 solo category. John Christopher Tumala. Sir John Christopher Tumala. Palakpakan naman po natin. Top 5. Top 4. Sir Christopher Antonio. Sir Christopher Antonio, top 4. Christopher Antonio. Sir Tomer, andyan po ba si Sir Tomer? For our top 3. Top 3
For solo category, 200cc and below, Mark Ravi R. Dalwan. Daming fans si sir. Top 2. But our top 2 is Sir Augustus Bautista. Sir Augustus Bautista. Yan po ba si Sir Augustus? Wala pa, paparating pa lang. At syempre, sige, dadako na tayo sa nanguna para sa 200cc below solo category. Ang ating top finisher, syempre, ang number 1, Sir JRT Olarte. Grabe, from Baler to us. From here to Baler. 2 oras. Ayan. Congratulations po, sir. And the award is the fastest solo rider, 600 kilometers in 18 hours. Will also be awarded to Sir J.R. Olarte. Dadako naman tayo ngayon sa top 3. Top 3 para sa Duo category. Ayan, mag-ready na po yung mga duo. Top 3 lang po tayo sa duo. For our third, for the duo category, Mr. Maclean Kenneth Bigornia and Mark Angelo Bigornia. For our second, Sir Jake Lorenzo de la Peña and Gerald de los Santos. Jake Lorenzo de la Peña and Sir Gerald de los Santos. At syempre, ang kasabayan ng top 1 sa solo category. Walang iba, kundi si Sir Gavin Clark ang Kawit and Darius Pajarillo. Mga mamaw. Top 3 in trio category. Okay, top 3 group of 5 po muna tayo. Get ready mga group of 5. Top 3 group of 5 and our third. Juan Paulo De Leon, Raymond Domingo, Noel Vergara, Chester Mauricio, and Sir Javi Anna. O kahit may representative lang po to receive the award. Second, for our group of 5, Sir Reggie Ducay, Mamiel Bisaya, Marlouis Mariano, Michelle Mariano, and Daryl James Biag. Congratulations po sa top 2.
And ang number 1, our top 1 for group of 5 category, Sir Giovanni Prudencio, Benson Milyare, Melvin Dizon, Alvin Chan, and Reynald Bragas. Group of 5, top 1, Giovanni, Sir Benson, Sir Melvin, Sir Alvin, and Sir Reynald. Okay, dumating po yung dalawa Naman, sa tama, solo tama. rider. I-award lang po natin. Ang top 6 kanina sa solo rider 200cc below, Sir Justin Viernes. And syempre yung top 2 sa solo category, no other than Sir Augustus Bautista. Okay, so nandito na rin po ang top 9. Top 9 sa solo category. Sir Romeo Factor Jr. Ang nagdugi sa top sa duo category, isa lang po siya kanina. Si Sir Gavin Clark and Darius. Wala yung body niya kanina. Sige sir, sama ulit kayo dalawa. Sir Gavin and Sir Darius. Okay, dadako naman tayo sa top 3 para sa trio category. Ang top 3 ay sina Sir Simplicio Santos Jr., Vinci Olivier Calibuyo, and Percy Libunao. Ayan, mag-isa na daw. Mag-isa ni Sir. Sa kanya lahat ng Sa kanya medal. na po lahat. Sa kanya din yung tatlong For our second, top 3 trio category, Sir Rene Teres, Christian Bascos, and Herbert Ongkiatko. Top 1 sa trio category, Joseph Orpia, Aljon Magallanes, and Kevin Artisola. Proceed tayo sa top players natin or mga fastest riders natin. Top 3 sa couple category. Ayan, yung mga couple. mga may Yung mga sana all may couple. For our Ever. third. Eto, nakunahan pa nga. Pero ang nakakuha ng third place, Sir Jonard Martinez and Ma'am Crystal Aguilar. Second for the couple category, Sir Kyle Lester Clemente and Ma'am Lisa Mejia.
Nandyan po ba si Sir Kyle and Ma'am Lisa? Wala po ata sila. And our top one for the couple category, Sir Paulo Day Liwag and Ma'am Catherine Carmen. First scooter to arrive. First scooter to arrive, mapupunta kay Sir J.R. Olarte. First backbone, Christopher Antonio. Para sa first underboard, top 12 ng sniper. Our first underboard is no other than Rodolfo Marsan Jr. Yan. Top 17 po ito kanina. Our first lady rider, Ma'am Shirley Mus. Naka-NMAX po na teal ang kanyang kulay. And our oldest rider finisher. Our oldest rider finisher, Sir William Bakkan. Sir William, our oldest rider. Ayan, eto po si Sir William. Last to arrive. At last to arrive. So yung last to arrive po natin, duo po sila. Sir Vicson Pebenito and Narciso Rosete Jr. Last to arrive natin. Duo po sila. Kung meron tayong oldest rider, meron tayong youngest rider. Sino dito ang 17? Sino? Siyempre, walang lalapit. Wala po ba 17? 18 na finisher. Yung 18 years old po na finisher, papunta na lang po dito sa harap. Kailangan po ng photocopy ng PSA, birth certificate, and NSO po. Ayaw mo, may chance ka makapagpa-picture kay Ma'am Daniela. Ayan. Once in a lifetime yan, sir. Our... Ayaw mo na si Sir John Story pala. Ilan taon ka na, sir? Hindi, 18 pa tayo ka, sir. Hindi ka 17, sir. 18 ka, sir. Lisensya. Joke lang. Meron. Siyempre, nakapasa yan sa pre-ride inspection. Hindi naman po makakapasa ng pre-ride inspection pag wala po siyang lisensya. Okay, congratulations po sa ating mga special awardees. Okay, parabol kami, isang helmet. Sino kaya ang uuwi? Pumunta ka, wala kang isang dala, pero pag uwi mo, dalawa na ang helmet natin. Okay, so ito yung paparaffle natin. Teka, tignan nga muna natin. Yes, silipin natin. Sige, yan si sir. So isang napakagandang X-Fan X-Pac helmet. From Siyempre, saan pa ba? Infinity Zone, Isabela. Sila po ang nag-sponsor na. Ayan. Isang palakpakan naman po dyan. Woo!
So, bumunot, ang number ay 233. Number 233. Sir! Christopher! Wala. Christopher Agustin! Takbo, delikado, wala siya. Calling once, Sir Christopher. Twice, and forfeited. Bubunot po ulit. Sayang. Sige, ma'am. Sayang. Napakaswerte nyo nga naman po na nandito. Ipanalangin lang po natin ng paulit-ulit. Pangalan natin yung matawag. Bike number ay rider number 89. Meron to. Godfrey Lee Mendoza. Sir Godfrey Mendoza. Wala din. Wala din daw. Delikado. Delikado. Focus yata tong mga pinupulot natin na hindi pa napapamigay, ha? Number 215. 215. Muna nga, sir. Baka mas maswerte ka. Sir Joey Alvaro. Sir Joey. Wala din daw. Sayang na sayang. 201. Sir Reynaldo Kapinpin. Wala din. Yes, andito si Sir Reynaldo Ayun! Kapinpin. Yes, sir! Sir Reynaldo Kapinpin. So, tanggapin niyo po ang isang napakagandang helmet from X1 at syempre from Infinity Motozo Motozone. Isabela. This time, syempre, mamimigay po tayo ng ating mga certificate. Citation rates, Conquistador Motorista de San Antonio 2020. His certificate of achievement is awarded to for completing 600 kilometers Motorista de San Antonio 2020 Endurance Challenge. Solo category within prescribed period of 18 hours, held on February 22, 23, 2020. Given is 23rd of February 2020 at ITC grounds, coordinates in Taco City. Signed, Romel Bergaldo, Erwin J. Caspar, Eugene Eusebio, Percival Magaway, Alan Mark Benaventura II, and yours truly, organizers. Okay, so para tulungan po tayo mag-award ng ating mga certificate, mga finisher certificate sa ating mga participants, gusto ko pong tawagin ang Team Red Speed para tulungan po tayo i-award ang mga certificates sa ating mga participants. Nauunahan ni? Yes, sir. Malvin M. Malcapo. Pag narinig niyo po yung pangalan niyo, akyat na lang po tayo dito. Malvin M. Malcapo.